Hindi tayo magra-rides ngayon. Ang gagawin natin ay susolusyon natin yung wind noise problem ng SJ Cam. Ayan. Bali ito, nabili ko ng 700 plus sa Lazada. Ayun. So, ang mga gagamitin natin is, gagamitin ko pala is cotton, discus tape, at surgical gloves. Una, try nating balutin yung cotton. Balutin ko ng cotton itong papalibutan natin ng cotton. Yan. Tapos, ikot natin ganyan. Bibinding tayo ng surgical gloves sa may pointing finger niya. Tapos, isusuot natin dito. Yan. Nice. Tapos, susuot natin. Yan, okay na. Up. Ayan, no? Pagkatapos niyan is ewan ko pa kung may witness pa na. Pagkatapos yan mga katropa, ito na. Tape natin. Ayusin natin pag discuss tape. Yan. Yan.
Tapos try natin patungan ulit ng ganito sa may ganyan. Kasi nga dito napapasok yung sound waves ng ating kanya. Dapat masala yan yung kanya. Tono na walang hangin na pumapasok, yung saktong boses na ang maririnig. Yan. And then another surgical mask sa may middle finger. Yan. Suot ko ulit. Ayan. Yan, hawakan mo tapos papalilip mo. Yan, kuha. Yan. Stiff na naman, tape. Hanggang sa tuluyang makabera niya. Yan. Paikot-ikot lang. Paikot-ikutin mo. Then paikutin mo na hanggang sa may ulo niya. Yan. Ayan. Alright. Ayan yung itsura niya. Tapos, ito na, pupunta ko na dito. Pasok ko na ang kanyang wig. Kanyang buhok. Eh, paano itong kanya? Paano? Tapos, ayan. Ito na yung finished product. Nandito lang siya mga katropa. Ayan. Testing ko mamaya. Dun sa camera niya
yung volume niya nasa sagad siya 10. Kasi pag 5 at 6 hindi na papakinggan yung boses ko, kaya try kong 10 sagad. Alright, yan lang mga katropa. Testing na. Ilagay dito sa may helmet. O bali ang helmet ko is NHK. Shout out NHK. Ayan. Dito ko sa ilalagay. Wala, tatanggalin ko yung padding ng helmet. Ito yung padding niya. Tapos nalagay ko na to. Ito na, ilagay ko na itong padding niya. Ayan. Lalagay ko na yung camera. Yan mga katropa, testing ko na yung mic na kunan natin kanina, kunan ko. Tignan natin kung okay ba. Ito, open visor muna. Ayan. Bali, try kong patakbuhin ng 80. Yan. Ano mga tropa, ayos ba? Nasa 80 tayo. Yan, 80. Tsak may kwan pa rin yan. Konting with noise. Grabe, lakas ng ulan nung nakarang araw. Eh, pwede nang magtanim yung mga kwan dito. Mga manalon. Kaya mga katropa, open visor po yan. Okay na din yung sa amin.
Gaya ng sabi ko nung previous vlog ko sa unang video ko, malapit nang mabuo itong kuwan namin, kalsada. Ngayon magpapatuloy na yung mga DPWH. Yun na lang yung kulang, tapos dyan para okay na tong daan namin. Ito na lang ang kulang, tapos doon. Ay, bali 3 pala. Meron pa dun sa amin, sa maple tree. Bali yun na lang. Yun, hanggang dito tayo. Next is try kong mag close visor. Ayan, close visor. Sana okay na. Baling volume nito is naka 10, nakasagad. Kasi dun sa previous video ko, yung 5 or 6 hindi masyadong naririnig. Mahina rin ang boses ko. Kaya ang ginawa ko is sinagad ko na lang. Para naman marinig kung sakali, kahit mahina yung boses. Yan. Ayos ba mga katropa? $70 tayo. 80. Okay pa rin ba? Malinaw pa rin ba ang aking pananalita? 90. Check. Hello, mic testing. Yan, 86. Check mic, hello, check mic, hello. Testing mic. Yan, okay pa rin sana. Yan, okay pa rin. Na tayo dahil sobrang init. Hindi nang sikat ng araw dito. Sobrang sakit sa balat.
out. Sniper user din. Pati din dito sniper user. Sana okay na tong audio vlogging setup natin para maayos naman yung mga videos natin. Yun lang mga katropa. Salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe my channel. God bless and ride safe always.